So hindi natin makakasama ngayon, De La Peña. Okay, habang inaantay po natin ang ating technical na ma-connect tayo kay Secretary De La Peña at saka kay Mayor Rex Gatchalian, ewan ko po, kaya ba nating si Yusek ngayon? Yusek Rocky para sa mga tanong ng ating kasama sa Malacanang Press Corps. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Unahin po natin yung tanong ni MJ Blanca Flor of Tribune.net PH. Parang tanong kay Secretary Roque. Ito po una niyang tanong. Will the government consider to put Metro Manila and Calabarzon under MGCQ following the decline in virus reproduction rate in these areas? And how will the supposed flattening of the curve affect quarantine restrictions in the capital region? Well, alam niyo po, bagamat we did a good job, ang katotohanan po dyan, resulta po ito nung MECQ na dineklara 2 weeks ago. No? So ito po yung bunga ng ating MECQ. Ang hamon po sa atin, sana magpatuloy po yung gains natin, bagamat tayo po ay nasa GCQ na muli. Kaya naman po yan, no? Kinakailangan lang talaga pagsusuot ng mask, paghugas ng kamay, social distancing at face shield kung tayo po ay nasa pampublikong transportasyon, commercial establishments at iba pang mga lugar. So yan po ay continuing challenge sa ating mga Pilipino. Pagpatuloy po natin ang gains natin nung 2 weeks ago nung tayo po ay nasa MECQ. Second question niya po ay how will the government respond to calls of transport groups to allow additional jeepney routes in Metro Manila and adjacent provinces? Liga ng Transportasyon and operators ng Pilipinas recently appealed po to open more routes so drivers could return to their jobs and to serve more passengers. Well, alam niyo po, mula nung tayo nag-GCQ nung 1 ng Hunyo, meron na po tayong 168 na mga ruta na binuksan para sa mga traditional public utility jeepneys. At ito po ay nagdahilan kung bakit meron na po tayong mahigit sa 15,000 units na umiikot na po sa iba't ibang parte ng Metro Manila at patuloy po nating pararamihin pa yung mga jeepneys na umiikot sa ating syudad. Opo, Secretary Roque, basahin ko lang yung tanong for Secretary De La Peña. Opo, may tanong po for Secretary De La Peña. Basahin ko lang po, in case marinig niya ako, Secretary. Kung hindi pa niya ako marinig, didiretso po ako dun sa susunod na tanong na ating kasamahan sa MPC. Ito po ang tanong, Secretary De La Peña. May we ask po for an update on the discussions between the Philippine government, Pfizer and Russian Embassy for COVID-19 vaccines? Did they discuss the estimated cost of vaccines? Kung naririnig po tayo ni Secretary De La Peña. Okay. Secretary Roque, didiretso na po ako dun sa susunod na tanong ng ating kasamahan sa MPC. Tanong po mula kay Chris Jose ng Remate Online. Ano daw po ang reaksyon nyo sa sinabi ni Vice President Leni Robredo na nanghihinayang siya sa perang pinanggastos para sa pagtatambak ng artificial white sand sa Manila Bay? Well, unang-una po, ito namang plano pong maglagay ng white sand sa Manila Bay. Ito po'y kabahagi ng budget para sa 2020. Ibig sabihin, inaprubahan po ito 2019, no? Hindi naman po natin inasahan na magkakaroon ng COVID-19. No? So, alam niyo naman, ang rule sa budget, no, kapag yan po ay nasa line item, yan lang po pwedeng paggamitan ng pondo. So, it's not as if pinalano po itong proyektong ito ngayong panahon ng COVID, hindi po. Ang 2020 budget na ginagamit po natin para sa proyektong ito, 2019 pa po na-approve, wala pa pong COVID noon. Pangalawa, bagamat ito po ay primarily a beautification project, at ako po ay taga Maynila, at bilang taga Maynila, VP, ako po ay nagsasabi, nagagalak po ako at natutuwa po ako na merong magandang attraction ngayon sa syudad ko dito sa Maynila. Ako po ay pinanganak sa Philippine General Hospital,
At as a Manila resident, I'm happy na magkakaroon po tayo ng beautification of Manila Bay kasi kami mga taga Maynila, kinakailangan naman magkaroon din ng access, no, sa magandang beach sa mga panahon na hindi naman po pwedeng lumabas ng Metro Manila. No? Pero itong ginawa po nila, ito po ay tinatawag na beach enhancement. So hindi lang po ito pagpapaganda. Itong beach enhancement pong ito ay para po maiwasan ng soil erosion at para makatulong din po sa flood control. So, although it is primarily beautification, meron din pong dahilan kung bakit ginawa yan. It is a soil erosion project po, no? At it is part of an overall adaptation policy of the DNR. Huwag naman po tayong maabala na hindi alam ng DNR ang kanilang ginagawa, no? Dahil sila nga po nag-approve ng mga environmental impact assessments at saka mga environmental impact studies, alam naman po nila kung ano yung dapat gawin at hindi dapat gawin. Now, yung mga alinlangan na baka masayang lang yung sand at matatangay ng po, no? Merong mga soil engineering work na ginawa po dyan. Naglagay po sila ng mga tubo dyan na merong mga sand doon po sa perimeter para maiwasan nga po yung matangay yung mga sand dyan dahil primarily nga po this is an anti-soil erosion project. Opo. Secretary, ang susunod po na tanong mula kay Jillian Cortez ng Business World. What is the status daw po of the Bayanihan 2 bill? Is it still being reviewed by the Executive Secretary or is it already with the President? And why is the President taking his time in signing the measure? Alam niyo po, kaya lang natatagalan ng kaunti at hindi pa naman mahabang panahon ang nakalipas, kinukonsulta po lahat ng ahensya ng gobyerno na merong stake po dito sa Bayanihan 2 bill, no? So yun lang po ang ordinaryong proseso. Pero I can assure you po, kapag natapos na po itong consultation nito, pipirmahan naman po yan ng Presidente dahil hiningi naman po yan ng Presidente sa Kongreso rin. Sir, i-follow up ko na po yung tanong ni Julie Aurelio na inquirer about Bayanihan Bill. What is the timeline for PRD signing of Bayanihan 2? When can the public expect this? As soon as possible po. I don't think the first 2 weeks of September will pass without the bill being signed. I think they're aiming that the bill should be signed this week, next week at the latest. Opo. Ang susunod naman tanong po mula pa rin kay Jillian Cortez ng Business World. What is the palace daw po statement on the PNP monitoring social media posts on possible violations of the quarantine? Well, alam niyo po, yung Cyber Crimes Act natin, nakasaad po doon ang mga pinagbabawal. Hindi naman po pinagbabawal ang social media monitoring. So wala pong mali doon sa ginagawa ng pulis kung tinitignan lang nila kung ano yung mga nakapost sa social media. So yung pagmamonitor po, hindi po yan illegal. I don't think there's anything wrong with that. Opo. Ang susunod na tanong mula kay Rose Novenario po ng Hataw. Ayon daw po sa ilang grupo at personalidad, nilabag ng DNR ang sariling mga patakaran sa pagtambak ng dinurog na dolomite rocks sa baybayin ng Manila Bay. Sang-ayon ba ang palasyo sa panawagan nila na dapat makialam ang Supreme Court Manila Bay Advisory Committee para maglabas ng temporary environment protection upang ipatigil ang proyekto? Kumbinsido ba daw po ang palasyo na ang mga paglabag ng DNR ay prima facie case para mag-issue ng writ of kalikasan ang Korte Suprema? Kampante naman po kami na ang DNR ay alam nila ang katungkulin nila na proteksyonan ng kalikasan. At kaya nga po pinatupad itong proyektong ito, it is for purposes of avoiding further soil erosion. At makakatulong din po ito sa flood control. Yung beautification po is incidental, pero gaya ng sinabi ko bilang taga Maynila po, nagagalak po ako. Kasama po ang aking mayor na si Mayor Yorme. Nagpapasalamat po kami dito sa effort na lalo pang pagandahin ang Manila Bay at hindi lang naman po mga taga Maynila makikinabang dito, lahat po ng taga Metro Manila. Tanong po mula kay Jinky Baticados ng IBC 13. What is the President take daw po on the statement of Senate President Vicente Soto on changing his mind about keeping Health Secretary Duque and his cabinet once he finished
reading Senate report on the multi-billion peso fraud that nearly crippled PhilHealth. The Senate Committee daw po of the Whole's recommendation includes the removal and criminal indictment for his alleged role in the massive corruption in the state-run corporation. Well, respeto po namin ang opinion ni Senate President Soto, pero hindi po talaga ako makakareact kasi hindi pa namin nakikita yung Senate report. Si Presidente po, hindi pa rin nakikita ang Senate report, so bigyan naman po natin ng pagkakataon na mabasa yung Senate report. At tingnan natin kung meron naman po talagang basihan, bakit hindi po magbabagong isip ng Presidente, dahil abogado naman po ang Presidente, naging piskal pa nga, so alam niya ang rules of evidence. Siya na po makakapag-desisyon kung kapaniwala o hindi ang konklusyon ng Senado. All I can say is rest assured na meron pong professional competence ang ating Presidente to evaluate the evidence for himself. Question from Jeneline Kabiling of Manila Bulletin. Will the Palace support the MTRCB move to regulate video streaming platforms like Netflix despite a growing opposition to the ill-timed move? Does MTRCB have enough manpower to evaluate all these shows? Yusek, nawala audio. Opo, ulitin ko yung tanong, Secretary. Secretary, narinig mo na ako? Oo, pakiulit po. Tanong po ni Jeneline Kabiling ng Manila Bulletin. Ito po, ulitin ko yung tanong niya. Will the Palace support the MTRCB move to regulate video streaming platforms like Netflix despite growing opposition to the ill-timed move? Does MTRCB have enough manpower to evaluate all these shows? Okay. Respeto po namin ang desisyon ni Chairman Rachel Aranas at ang kanyang mga miyembro ng MTRCB. Ang aking suggestion lang po, sa panahon ng budget, Ma'am Rachel, sa panahon ng budget, mukhang mahirap baliwalain ang sinasabi ng Kongreso, lalong-lalo na kung nagsalita na po ay ang Speaker of the House. So, ang aking suggestion po, bagamat hindi po naghihimasok ang Presidente, hindi po nagmamicromanage ang ating Presidente, i-consider po ang mga suggestions ng ating mga mababatas dahil sila naman po nagpopondo ng ating mga ahensya. At katungkulan din nilang masigurado na nagagastos sa tama po ang pondo ng taong bayan. So our suggestion po, evaluate carefully po, lalong-lalo na yung sinabi ni Speaker Alan Cayetano na hindi na kinakailangan gawin yan. But we respect and bow to your discretion. Apo. Ang susunod na tanong ni Jeneline Kabiling, isn't the police violating any privacy rights by conducting surveillance on social media for alleged quarantine violators? Shouldn't the police focus on bigger peace and order problems such as illegal drugs and other crimes? Well, sa tingin ko yung pagmamonitor ng social media, pinost po yan . So parang nagkaroon po ng waiver of privacy dyan kapag posted na po ang isang bagay sa social media. No? Doon sa tanong na don't they have anything better to do, ito po yung instance lang naman na ginagamit ng ating kapulisan ng teknolohiya. Ngayon po kasi talaga, pagdating sa mga investigasyon, talagang iniinganyo ang pag-check sa social media, pag-check sa mga cellphones. SOP na po yan, lalong-lalo na sa mga developed countries, no, pag sila ay nag-iimbestiga. Opo. Secretary, itatry natin kung nandyan si Secretary de la Peña, kung naririnig daw po tayo. Secretary de la Peña? Okay. Medyo wala pa rin po siya. Sir, Secretary, ito naman po tanong ni... Wait, nakikita ko si Secretary de la Peña sa Zoom. Apo. Ewan ko lang kung mabobroadcast natin yung Zoom ngayon. Mabobroadcast natin yung Zoom ngayon. Can we attempt to put Secretary de la Peña on the air? Secretary, I'm ready. Hindi pa rin po kakayanin. Let's proceed with the next question, please. Question, please. Secretary Roque, narinig ko na po si Secretary de la Peña. Narinig po natin siya sa ere. Baka pwede na po. Secretary de la Peña? Yes, please. Secretary de la Peña, the floor is yours.
Tatlong bagay, Sec. Harry, ang gusto kong i-share ngayon. Una muna, itong ang konting paliwanag doon sa IATF Resolution number 68 na may kinalaman sa zoning guidelines para sa pag-implement ng vaccine clinical trials. Ang pangalawa, yung ating good news about our global innovation index ranking, yung pong sa WIPO at saka sa INSEAD at Cornell University. At pangatlo, gusto ko lang i-share din yung mga nangyayari dito sa aming programa para sa pagtulong ng mga OFWs na umuwi kung magsimula ng kanilang mga technology-based micro-enterprises. So, yun po una, yung tungkol sa IATF Resolution number 68 na inaprubahan ng IATF noong September 3, 2020, ay may 8 rekomendasyon kami na kanilang inaprubahan. Unang-una, kasi kailangan nating maunawaan na dalawang klaseng vaccine trials ang maaaring isagawa dito. Yung tinatawag nating independent trials, isasagawa ng mga kumpanya na nag-develop ng vaccines, at yung mga mapapailalim doon sa WHO Solidarity Trials for Vaccines. Ang aming rekomendasyon ay kung halimbawa magkakaroon ng kompetisyon sa isang lugar na kung saan maggagawa ng trials, ay ibigyan ng prioridad ang WHO Solidarity Trials. But we will make sure that the independent trials will also be will not be deprived of trial sites. Okay? Ang pangalawa po, yung vaccine recipients under the WHO Solidarity Trial will be recruited from the top 5 to 10 barangays reporting high COVID-19 cases. Ito ay base doon sa attack rates nila per 1,000 population per barangay. Importante po ito kasi gusto nating ma-testing yung kagalingan ng vaccine o yung efficacy. Kaya yun ay ite-testing natin doon sa lugar na mataas ang cases ng COVID-19. At tutulungan po tayo ng Epidemiology Bureau ng Department of Health para dyan sa pagmamonitor niyan at para ma-manage yung database sa mga trial participants. Kasi po kailangan ng detalye dyan, yung pagmamonitor ng mga data at iba pa. Ang mga trial sites will be at the barangay level at magkakaroon din po ng randomization sa pagpili ng bibigyan doon sa barangay na yon. Ang ating household census ay makakatulong dito sa trabaho na ito at meron kaming kondisyon na dapat talagang doon nakatira. Yung mga transient ay discouraged na sumali, maliban na lang kung maipapakita nila ang pruweba na sila ay mag-i-stay doon ng 2 taon pa. Kasi kailangan i-monitor po yung mga bibigyan ng bakuna. Ang pangatlo, yung pong mga independent clinical trials by private vaccine companies will also be assigned the trial zones in such a way na hindi naman sila magko-compete dun sa ating mga iba pang gagawa ng trials. Doon naman po sa cases na halimbawa biglang nagkaroon ng outbreak sa isang lugar, pwede pong lumipat doon yung WHO Solidarity Trial Vaccine Teams para doon sila magsagawa ng clinical trials. Basta ang mahalaga ay merong mga facilities na kinakailangan, katulad ng storage ng ating mga vaccines at na iba pang mga facilities na kakailanganin. In that case, yung halimbawang kulang pa rin ay pwede silang pumunta sa adjacent barangays. Kasama din sa inirekomenda namin, yun nga, na kung kukulangin sila sa isang lugar ay pwede silang pumunta sa ibang barangay na nagpapakita ng mataas na posibilidad na makakuha ng maraming samples doon dahil sa kanilang level of cases. At kami ay nagrekomenda at inaprubahan ng IATF na para lang masiguro na maisaayos ito dahil ito po ay at local government level ay may kakaroon kami ng agreement ng DILG, ang DOST at DILG, nang sa ganon ay mamonitor ng husto ng ating mga LGU
ang vaccine teams na nakapropose. At ang amin ding inirekomenda na inaprobahan ay magkaroon ng communication plan para sa COVID-19 vaccine clinical trials dahil ito ay sa iba't ibang level ng LGU magdadaan. At kailangan nga yung mga consideration for kung sino ay yung i-recruit at kung saan lugar. So kailangan po ang close coordination with LGUs for zoning in barangays. At sila naman ay i-inform kung paano magpe-prepare para dito. Meron na po kaming naipagawa, actually ang DOST ay nagkaroon na ng parang template o yung ating communication plan para dito. At lastly, considering the restrictions in mobility due to the enforcement of community quarantines, may mga alternative modes of follow-up na isinasuggest kami katulad ng sisilbi ng mga barangay health workers at saka yung mga local barangay volunteers pati na po yung paggamit ng mga teknolohiya katulad ng cellphones for monitoring yung mga nabakunahan. Importante po kasi ma-monitor kung ano ang epekto at doon sa mga binakunahan dito sa vaccine trials. Nagrekomenda din po kami at inaprobahan din doon sa IATF meeting na iyon noong August 20, ng September 3, ang pagkikreate po ng separate sub-TWG on vaccine procurement. Yung po kasing trabaho namin ay yung sub-TWG on vaccine development, yung pagsasaayos po ng mga clinical trials na isasagawa dito. Pero kung procurement po ang pag-uusapan ay hiwalay na gawain na po yun at inaprobahan ng IATF ang pag-create ng sub-TWG on vaccine procurement. Ito ay procurement po by using government funds. Ito po ay pamumunuan ng procurement service ng Department of Budget and Management at ang miyembro po ay ang Department of Health, Department of Finance, ang DBM, ang Department of Foreign Affairs, ang Philippine International Trading Corporation, ang Department of Trade and Industry, ang NEDA, at ang DILG. Yan po ang magko-compose ng vaccine procurement sub-TWG. Yan po ang may kinalaman sa vaccine na isi-share ko ngayon. Ngayon, kung gusto naman po ninyo yung upgrade naman doon sa ating Global Innovation Index, ito po ay nabalita na rin at siguro ay sasabihin ko na lang yung highlight. At ito pong highlights na ito ay hindi kami ang gumawa kundi ang gumawa po yun mismo nag-implement ng Global Innovation Index 2020 na binubuo po ng World Intellectual Property Organization or WIPO, ang INSEAD, ito po yung Graduate School of Management sa France, at yun pong Cornell University sa USA. At ito po ang kanilang sinabi, highlights. The Philippines ranks 50th this year in the Global Innovation Index. Ito po ay out of 131 countries or economies, its best rank ever. In 2014, it is still ranked number 100. The Philippines, together with 3 economies, China, Vietnam, and India, has made the most significant progress in the GII innovation ranking over time. The Philippines also ranks number 4 among lower middle income group economies this year. There are 29 countries in the lower middle income group, and we were number 4 from the highest. For the second consecutive year, that was last year and this year, the Philippines performs on innovation above expectations for its level of economic development. Ang susunod naman po, it stands out for the innovativeness of its business sector and the innovation outcomes produced by its investments with levels of outcomes that remain even above some high-income economies. Ang susunod po dito, the Philippines is also well integrated into global trade. We rank number 1 in high technology imports, number 3 in high technology exports, number 8, ito po ay out of 131, number 8 in ICT services exports, and number 10 in creative goods exports. Among its highest ranking indicators were our progress in terms of productivity growth.
In terms of productivity growth, we already rank number 6 now out of 131 countries. And in the case of firms offering formal training, we rank number 7. And on utility models, okay, relative to our GDP, we rank number 8 globally based on origin. And the profile that we have on innovation shows that we were on the top 25 rankings for indicators like graduates in science and engineering, market capitalization, research talent in business enterprises, and high technology manufacturing. Ito po ang isang napakahalagang statement na ginawa nila. The Philippines continues to lead by example to other developing countries in setting innovation as a national priority. At kanila ding sinabi na yung pagkakasama natin nung proposal to use the Global Innovation Index as a measurement of assessment for our innovation performance doon sa ating 2019 Philippine Innovation Act ay a very clear example, is the clearest example of the Filipino government's effort to foster innovation in the economy, making it a vital component of national development and sustainable economic growth. Ang naggumawa po ng statement na yan ay yung implementor ng GII. At siyempre po, kaya naman hindi pa tayo mataas na marami po sa innovation inputs na mababa po tayo. Nandiyan po yung ating mga rating diyan sa mga may kinalaman sa basic education. Yung PISA ranking halimbawa, yung ating pong ease of starting a business, mababa po tayo diyan. Yung pong access to credit, mababa tayo. At yan po yung mga tinatawag na innovation inputs. Mataas po tayo sa innovation outputs. Sa ranking ngayon, tayo po ay number 41 sa innovation outputs. Pero sa innovation inputs, tayo po ay number 70 pa. At yan po ay nagsisilbing inspirasyon sa atin na magsumikap pa. At talaga naman pong magsisimikap kami. Hindi lang naman po DOST yan. Yan po ay sama-sama. Ika nga whole of government approach and whole of nation approach. Malaki po ang role. Halimbawa, ng mga kasama namin katulad ng TTI, ng BOF, for the financing side, ng ating Intellectual Property Office Philippines, ng NEDA, at yan po ay napakahalaga. At doon naman po sa sektor ng industriya, sila po kasi ang nagpo-produce ng outputs. Okay? So yan po ang pangalawa kong i-share. Ang kahuli-hulihan na po yung tungkol sa pagre-report lang namin sa programa ng DOST na tinawag naming Innovation for Filipinos Working Distantly from the Philippines or IFWDPH. No? Ako kung i-pronounce ko po yan ay I-Forward Philippines. Yan po ay programa namin para sa mga OFW na kauuwi lang. No? Dahil marami sa kanila ay hindi na siguro babalik sa kanilang pinanggalingang ibang bansa at ang kanilang hangad ay makapagtayo ng kanilang mga negosyo. Iba-ibang klase po ang negosyo. Pero ang tinatarget po namin ay yung mga OFWs na gustong magtayo ng tinatawag na technology-based micro-enterprises. At meron po kaming 2 phases of assistance para diyan. Yung pong phase 1 ay may kinalaman sa training at exposure sa iba't ibang klaseng technologies, lalo na yung kanilang hilig na teknolohiya. At yung pangalawa naman ay may kinalaman na sa pagsasimula ng negosyo, merong kinalaman na po yan sa innovation funding. At yan po, out of more than 130 sa unang applicants namin sa first batch ay meron pong 97 na nakapasa through the screening. Meron din silang parang pinagdaan ng question and answer exam to test their background and to test also their entrepreneurial competencies. At dyan sa 97 na yan ay ongoing po ang entrepreneurship training. At nagdaos na rin kami ng tinatawag na technology pitchings na kung saan ang aming mga research and development institutes at mga kapartner namin ay nagpakita kung ano yung mga teknolohiyang available sa kanila. Ginugrupo po namin sila depende kung ano ang kanilang hilig, kung ang technology nilang kailangan ay food processing, kung ang kailangan nilang technology ay metalworking or fabrication, equipment fabrication. Meron naman pong gusto dyan na
pumunta sa agrikultura, pagtatanim, merong mga gustong magtanim ng iba't ibang klase at meron namang gustong pumunta sa aquaculture. Meron din pong gustong pumunta sa yung mga traditional na katulad ng furniture making and household items. Meron din naman gustong magtayo ng service companies na may kinalaman sa information and communication technology kasi yan ang background nila abroad. At meron din namang mga professionals katulad ng mga engineers na gusto magtayo ng sarili nilang consulting companies dito sa Pilipinas. So yan po, pagdating sa phase 2, yung kinalaman na dun sa innovation funding, diyan po kami namumroblema dahil ang budget po namin ay maliit. Kung sana may ibang makatutulong sa amin na ahensya o kahit siguro sa private sector para sa pagkakaroon ng venture financing para sa ating mga OFWs. Ang sinasabi naman po namin sa OFWs, hindi kayo pwede magnegosyo kung wala kayo itatayang sarili ninyong pera kahit papaano. So naiintindihan po nila yan. At yan po ang aming programa para sa ating mga OFWs na nagpuwian. Salamat po. Opo. Secretary de la Peña, kung naririnig niyo ako, Secretary de la Peña, may tanong po yung ating mga kasamahan sa media. Ito po tanong ni MJ Blanca Flor. Ito po yung tanong niya. May we ask for... Nawala na si Secretary de la Peña. Okay. Si Secretary Roque naman po ay... I'm still here. Tanong ko lang, is Mayor Gatchalian on the line? Hello? Secretary Rocky? Opo. Rocky? Secretary Roque and Secretary de la Peña. Si Secretary de la Peña po, may tanong po ang ating kasamahan sa media. Nangingi po sila ng update tungkol doon sa discussion nyo between the Philippine government, Pfizer and Russian Embassy for COVID-19 vaccine. Did they discuss daw po ng estimated cost para doon sa vaccine? De la Peña. Okay. Mukhang hindi po ako naririnig ni Secretary de la Peña. Balikan ko na lang po si Secretary Roque. Secretary Roque? Ay, nawala na ako ng... Opo, Secretary Roque, opo, kunin ko naman po yung tuloy natin yung tanong po ng ating mga kasamahan sa MPC. Ang huli po nating naging tanong ay yung tungkol sa tanong ni Jenaline Cabiling. Ito naman po tanong ni Same Danilla ng Business Mirror. Secretary, ito po unang yung tanong. Nag-submit po ba ng report sa Interagency Task Force led by DOJ regarding its probe sa PhilHealth at kung may action na po si President Duterte dito? Hindi pa po tapos ang investigasyon, so wala pa pong report na naisasubmit. Antayin po natin yan. I think they have until 14th of September to conclude with their investigation. Opo. Ang susunod niyang tanong, may explanation na kaya na pinadala po ang DBM regarding sa companies which are blacklisted but are still involved in the purchase daw po ng PPEs? Meron pong, tinanong ko po dyan si Yusek Lau, no? At ina-acknowledge po ni Yusek Lau na yung kanilang pinag-awardan ng PPE ay isang kumpanya na hindi lumalabas, hindi po siya blacklisted, pero dahil ito po isang korporasyon. It turns out na merong isang entity na hindi po siya corporation, siya po ay isang proprietorship na blacklisted po sa BBM, no? At iniimbestigahan po nila ngayon kung yung may-ari ng proprietorship ay siya ring majority owner ng kumpanya. Ang kapangalan po ng kumpanya na blacklisted ay Ferjan Health Link Enterprises. Pero yung binigyan po ng award ay Ferjan Health Link Philippines Incorporated. Na kapag na-verify po nila na iisa lang ang may-ari nitong dalawang Ferjan neto, ay pinag-aaralan na po ng legal ng DBM kung po pwede makansila yung kontrata na na-award ni Ferjan Health Link Philippines Incorporated.
Opo. Secretary, meron na lang pong dalawang tanong ating kasamahan kasi alam ko po na, nawala rin yung ating mga nagkaroon tayo ng technical problem. Ano po? Tanong ni Joyce Balancio po ng ABS-CBN, nasaan daw po si Pangulong Duterte ngayon at do we expect a talk to the nation later? Nandito po siya, marami po siyang appointment na nakita ko sa kanyang calendar, marami po mga telephone conversations at marami po mga pagpupulong. Mamaya po ay magtatalumpati na naman siya sa taong bayan. Tuloy po yung pag-meeting sa ilang mga miyembro ng gabinete. Hindi po ako physically makakarating dahil nga I'm on isolation, pero I will join online po. Opo. Ang susunod na tanong po mula pa rin kay Joyce, yung daw pong World Health Organization or WHO said it is not expecting widespread immunization against COVID-19 until mid-2021, despite daw po heightened expectations in the US and other countries on vaccine release. Given this, sir, kaya po ba na ma-stretch whatever strategies we have to control the spread of the virus at least until mid of 2021? Kaya naman po, ito yung dahilan kung bakit ang ating Department of Finance ay very conservative po sa paggagastos, no? Kung maalala niyo po, ang proposal ng Kongreso, napakataas na stimulus package at ang sabi ng ating Secretary of Finance na si Sunny Dominguez, hanggang certain amount lang tayo dahil nga hindi natin alam kung gano'ng katagal pa itong COVID pandemic na ito. No? So tingin ko, kung talagang tatagal ng up to mid of next year, nagbubunga po yung conservative financial planning ng ating Department of Finance, dahil marami pa po tayong dudukutin, no, kung hahaba pa itong pandemyang ito. Po, Secretary, tanong ni Trisha Terada ng CNN Philippines. Yung unang tanong niya, nasagot niyo na yung when is the President's next address. Ang second po niyang tanong, ano po daw ang update sa balasahan sa customs? Naisagawa po ba ito? Will Commissioner Guerrero stay as Customs Chief? Well, binigyan naman po siya ng mandato ng Presidente na magkaroon nga ng ganyang pagbabalasa at binigyan din po siya ng marching order to get rid of drugs sa ating mga puerto. Ang aking huling nabalitaan po dyan sa customs, ini-implement naman po ngayon ng reshuffle. It is ongoing as we speak. Okay. Ang sunod na tanong ni Trish Terada about white sand daw po on Manila Bay. What's the President think about this? Bukod po kasi sa environment costs, it's dangerous daw po for the health, and how will the government reconcile this? Don't the cost outweigh the benefits? Ang masasabi lang po natin dyan, like all projects which can affect the environment, dumaan po ito sa masusing pag-aaral, nagkaroon po ito ng environmental impact assessment, at kung hindi naman po ito beneficial sa atin, hindi po inaprubahan ng Department of Environment and Natural Resources. Meron din po silang sinasabi na dapat yung Supreme Court daw should take action. We will respect the decision of the Supreme Court, pero tingin ko naman po, re-respetuhin din ng Supreme Court yung primary jurisdiction ng DNR na pangalagaan ang kalikasan natin. No? So, gaya ng aking sinabi, hindi lang po ito beautification. This is a project intended to prevent further soil erosion and also intended to help alleviate yung flooding problem natin sa Maynila. Opo. Secretary, na ang sinasabi ng ating kasama natin dito ay mula kay Ace Romero. Bakit daw po kayo naka-isolate? Ay, nagkaroon po ng, nag-positive po yung aking isang security detail. Wala naman po akong simptomas, pero we're following protocol po. Opo. Secretary, isa munang tanong mula kay Joseph, tapos naka-standby na daw po si Mayor Gatchalian. Ito po yung tanong ni Joseph Morong. Clarification daw po kay Spokes, meron ng immigration na hindi pinapaalis yung no perfected visa after March 8. Parang mali kasi ang perfected contracts, dapat may na-offload na mga nurse. Meaning daw po... Tumawag nga po sa akin yung reporter ng Rappler ata tungkol dyan nung nasa airport sila. Wala naman po alam na datos tungkol dyan. Ang alam ko po, nagkaroon na nga ng diskusyon na kapag March 8 ay na-process ng documents, po pwede silang palabasin ng bansa. No? So, hindi ko po alam ang facts dyan. No? So, sila kailangan siguro makipag-ugnayan na lang sa
Commission on Immigration and Deportation, ipakita nila yung mga papeles nila na sa ganun na sila ay makaalis. Opo. Secretary, bigyan daan po natin si Mayor Rex Gatchalian. Magandang tanghali po, Mayor. Okay, nawala na rin. Secretary, so far yun po ang ating mga... Wala na rin si Mayor Gatchalian? Opo.